Good morning everyone. 10:50 AM. Ito po, maghahanap tayo ng pera. Mag-iikot-ikot dito sa lugar namin, titingin-tingin ng mga sasakyan, mamimigay ako ng mga calling card. Actually, ganito naman po talaga yung estilo ng mga buhay ko. Ngayon, sinasama ko na sa vlog, ano. Tapos na po, okay na, nakapagtiklop na po ako ng mga damit na nilaban nila sa taas. Iba yung baba, iba yung taas, no. Ito po, bike vlog tayo ngayon, kamukha kahapon, linggo. Ito po ang style ng vlog. Mag-bike po tayo. Sana po subscribe kayo sa YouTube channel ko, Nixon Lebron. March ano ba ngayon? March 15, kahapon 14. Ito po, mag-ano lang tayo dito, hahanap ng pera. Alam nyo sa buhay, ang hinahanap ko lagi pera. San makikita? Ito, andito lang ako sa lugar namin, paikot. May dala na akong calling card, mga ipamimigay. Any amount na pwede. Hanap tayo dito, magtatanong-tanong. Ganito naman ako nagsimula sa hanap buhay ko na paano kumita ng pera. Bike, ano po tayo to? Kaya nasa Briones tong lugar na to. Good morning everyone, this is Nixon Lebron. Yo, mamin. Malalaglag. Hindi ako pwedeng makabitaw. Ayan ho. Eto, actually, naguguluhan ako. Hindi ko malaman talaga what is the best, what is the best doing in my vlog. Anyway, sabi nung anak ko, dali dapat video ang mo. Video yung gagawin mo para tapos i-upload mo sa Facebook or sa YouTube. Actually, iba yung YouTube pala, sorry, no. Iba rin yung pag-uploadan mo dito sa page na lang, True Life Vlogging page, pwede rin sa Facebook. Ganon. Kailangan naka-live ka, merong bla bla bla, mga ganon. Biking time po tayo. Sa lahat ng mga naka-stay at home, ito po. Sama kayo. Ganito po ang estilo ng live. Masyal-masyal po muna tayo. Habang namamasyal, kailangan maghanap ka rin ng pera. Talagang napakahirap po ng pera. Ang pera parang kalapate, no? Hawak mo, mamaya lilipad, wala na. Ito po ang mga live natin ngayon. Gagawin ko siguro puro live ng video tapos a-upload sa alam nyo, napakabagal ng internet hindi mo malaman paano bibilis. Pag nag-upload ka ng mga 10 minutes, abutin na ng mga whole day, yung mga 12 hours na pinakamatagal. Kaya ito po. Anyway, 10:50 kanina, siguro mga 5 minutes mga videos lang gagawin natin. Off na ulit ang cellphone camera, mamaya ulit. Ito yan, mga ganyan company, magtatanong-tanong ka. Ito yung lugar. Ayan. Yan, Monterico. Okay, St. Joseph's Church to. Okay, thank you very much po. Magkakatop muna ako. Mamaya magla-live ulit ako dun. Kasi medyo parang marami ng sasakyan dun. Makakagip ako. Salamat po. Salamat sa inyo lahat. Sana subscribe kayo sa channel ko. Nixon Lebron. True Life Vlog. Tipid Video. Mamin Diamond. Okay? Thank you. Dali lang ako. Turn off na ako. Okay, salamat po sa inyo. 10:50 March 15, 2021. Yo, mamin. Bye-bye.